nakatak na sa ating kaisipan na ang mundong to ay punong-puno ng kasamaan, krimen, serial killers at iba pa. Pero alam mo ba na merong isang Pilipino ang kasama sa samut-saring kwento tungkol sa mga kaso ng pagpatay? Isang pari na hindi mo akalaing mamamatay tao pala. Paano mong maisasalarawan na ang tao na ito na naglilingkod sa Panginoon ay isa mo palang bangungot? Bakit niya ito ginawa? Ano ang kanyang layunin? Kilalanin natin si Juan Severino Malyari. Si Severino ay ipinanganak sa siyudad ng Makabebe sa probinsya ng Pampanga. Walang saktong petsa kung kailan siya naipanganak. Sa murang edad pa lamang ay bakas na sa kanya ang pagiging malapit sa Panginoon. Kaya ito rin ang nag-udyok sa kanya upang mag-aral ng kursong theology sa University of Santo Tomas. Natapos niya ito sa taong 1809. Matapos ng kanyang pagtatapo sa kolehiyo, sinubukan niyang gampanan ang pagiging pari sa iba't ibang lugar sa Orani, Mariveles at Lubao, ngunit bigo siya rito. Pero si Severino ay hindi pinanghinaan ng loob. Tumungo naman siya sa San Bartolome Parish sa Magalang at natanggap naman at nagserbisyo mula sa taong 1816 hanggang 1826. Saludo ang lahat ng mga tagahanga ni Severino sa kanyang kinampanan. At siya rin kasi ang kauna-unahang Pilipinong pari sa lugar na yon. Nakikita nila kay Severino na siya ay isang kagalang-galang, matulungin at napakabait. Maliban sa kanyang tungkulin bilang isang pari, meron din siyang talento tulad ng pagiging malikhain sa sining. Isa rin sa bawat likha niya ay kakaiba o bibihira lang makita. Kaya ganoon na din kalaki ang respeto sa kanya ng mamamayan. Pero sa kabila ng lahat ng pagiging matagumpay niya bilang pari at sa tuloy-tuloy niyang serbisyo sa simbahan, ganun din ang pagdating ng matinding pagsubok niya sa buhay. Unti-unti na rin niyang nakikita ang kanyang ina na nagdurusa at nakakaranas na ng sakit sa pag-iisip na kung saan nakakalikha ng mga bagay na hindi nakikita ng normal na tao. Ilusyon kumbaga. Dulot rin dyan ang problema sa pagsasalita. Inisip ni Severino na ang lahat ng mga ito ay mula sa kulam. Para mapuksa ang maitim na mahikang ito, ang tanging paraan lamang na naisip ni Severino para maisalba ang kalagayan ng kanyang ina ay pumatay ng tao. Ang desisyon niya na ito ay nagpatunay na rin na siya'y nakakaranas ng problema sa pag-iisip tulad ng dinaranas ng kanyang ina. Ang kanilang munting baryo ay unti-unting nabago araw-gabi mula sa isang payapa at masaganang pamumuhay na ngayon nagmistulang impyerno para sa nakararami. Dito nagsimula ang unti-unting pagkawala at pagkamatay ng mga taong naninirahan roon na walang bahid ng tanda o marka na makapagsasabi kung sino ang salarin. Taon na rin ang nakalipas ngunit ang misteryo sa kanilang lugar ay hindi natitinag. Tuloy-tuloy ito sa pagpatay. Bata man o matanda, lalaki o babae ay walang pinipili. Inabot ng dekada ang krimeng ito at hindi pa rin natutukoy kung sino ang nasa likod ng pagpaslak. At ito na rin ang nagsanhi ng hindi pagkakaisa ng bawat mamamayan doon na buo ang hindi nila pagtitiwala sa kanilang mga kapitbahay at maging sa mga taong naninirahan roon. Sa pagsapit ng taong 1826, nang si Severino ay nagsimula ng magpakita ng iba't ibang sintomas ng problema sa pag-iisip. Isang di kilalang pari ang tumungo at lumapit sa kanya upang tulungan at gampanan ang tungkulin sa simbahan. Kahalili niya ito para sa ibang mga gawain. Maglaon, habang tinutulungan niya si Severino sa paglilinis ng mga kagamitan, meron siyang nidiskubre na ikinagulat rin niya. Ang mga kagamitan
o bagay ng mga biktima ni Severino na balot at may bahid ng mga dugo. Ito ay nagdulot sa isang pari ng pagkabigla at pagkatakot kay Severino, kaya agad niyang nilisan ang lugar. Isang pari noon na iginigalang at mataas ang respeto ng mamamayan na ngayon kinakatakutan na ng marami. Isang malaking surpresa ito sa mga tao kung sakali nga na mabubuko si Severino na siyang may dulot ng lahat ng ito. Ang mga taon na kung saan sila hindi nagtitiwala sa kanilang kapwa kapitbahay at hindi nila aakalaing isang pari pala ang may punot dulo nito. Balik tayo sa isang pari na lumisan mula kay Severino. Siya pala ay tumungo sa mga otoridad. Iniulat niya ang kanyang mga nakita. Dagdag pa dito ang mga nakita niyang matatalim na bagay. Kutsilyo at machete na may bahid din ng dugo. Dahil sa napakaraming na ipakitang ebidensya, si Juan Severino Malyari ay naaresto. Base sa ibinigay na impormasyon ng otoridad, si Severino ay pumatay ng 57 katao. Ang maliit na lugar na kung saan napapalibutan ng kagubatan ang isa sa dahilan kung bakit ito'y patuloy na ginagawa ni Severino. Isa rin sa pagiging pari niya ang tumulong upang ang kanyang biktima ay madaling makuha. Dahil doon ay hindi mag-iisip na masama ang magiging biktima niya at dahil na rin sa kanyang taglay na kabaitan. Kaya naman habang naghahanap ang mga mamamayan noon kung sino ang gumagambala sa kanilang baryo, ay hindi nila kailanman maiisip na isa palang pari ang gagawa noon. Matapos ng kanyang paglilitis, siya ay hinatulan ng 14 na taong pagkakabilanggo habang ang otoridad ay pinagdidesisyonan kung ano ba talaga ang karapat-dapat na hatol. Isa rin kasi sa tinitignan nilang anggulo ang problema sa pag-iisip ni Severino. Ngunit nananaig ang hatol ng ilang otoridad, no mercy ika nga. Nang sa tumagal, isang writer at psychiatrist na si Luciano Santiago na umapila sa pulisya at otoridad ukol sa kaso. Maaari niyo umanong rekomendahin ang pari na sumailalim sa tinatawag na psychiatrist treatment. Tutal lahat naman ang kanyang nagawa ay dahil sa kanyang sakit. Subalit, aliwas ito sa kagustuhan ng mga otoridad. Hindi nila pinaniniwalaan na ito ay dahilan ng kanyang problema sa pag-iisip, kundi dahil sa kanyang mga masasamang kagustuhan. Nais nila na buhay rin ang kapalit. Taong 1840, siya ang kauna-unahang Pilipinong nahatulan ng parusang kamatayan sa pamamagitan ng pagbigti sa harap ng mamamayan. Na may samot-saring emosyon, punong-puno ng pagdadalamhati at kalungkutan sa harap ng isang pari na dumaan sa kamatayan. Karamihan sa ating mga historians ay sinabi na si Severino ay hindi dapat dinaan sa pamamagitan ng parusang kamatayan. Siya man ay kumitil ng buhay, pero siya ay may problema sa pag-iisip. Ang kanyang buhay ay tumungo sa isang malagim na kamatayan. Ang kanyang madugong paglalakbay at pagkitil ng buhay ng 57 inosenteng tao upang masugpo ang maitim na mahika ay siya ring nagtungo sa kanya sa malagim na kamatayan.